Badja RE 2021 model ayaw mag-start. Tara, sabayan nyo ako kung ano bang problema. Basic muna tayo guys. Tingnan muna natin yung fuel filter kasi naubos ko na lahat yung fuse. Tiningnan ko na lahat pero walang putok, walang problema. Kaya tinanggal ko na agad yung fuel filter nya. Tanggal ng fuel filter, ito kayo sa ilalim ng tangke. May 6 na bolt po dito, Allen bolt. Number 5 na Allen yung gagamitin nyo. At saka dahan-dahan lang kasi yung gasolina nya madami pang maiwan kasi kahit kunin mo yung gasolina nya hindi talaga mauubos lahat. Kaya ito na yung resulta ng fuel filter, napakadumi. Umandar man to ng paminsan-minsan pero mamamatay agad. Tumakbo lang ng ilang kilometro, mamamatay na. At hindi na umandar. Kaya ito na, magic. Pinalitan ko na agad yung fuel filter nya. At saka ibabalik na rin natin to. Tinanggal natin na madumi, babalik natin na malinis. At pagbalik mo guys, dahan-dahanin mo, baka matamaan yung float sa loob, baka yung float ma-disalign. Madali lang tong gawin guys. Pwede nyo gawin sa mga Badja RE nyo. Pwede naman kayo yung gumawa guys kasi madali lang man to. Basic lang to sa atin guys, lalo na yung mga driver na hilig din magkulikot ng ganito. Sana itong video ko guys nakatulong to sa inyo. May mga video pa akong i-upload. At lagyan na natin ng fuel guys para paandarin natin kung tama ba ang ginawa natin guys, kung umandar ba siya. Ayun, umandar na rin. Ha? Thank you for watching guys. Please like and subscribe. Thank you.